Lagyan mo ang pangalan. Hindi ko mainom. Sabi niya, proud na proud siya sa akin. Sabi niya, ay, ang konti na lang. Na? Oo nga. Hindi ko na pansin. Uy! Sasaluhin mo pa sa ulo mo. Nice try. Diba? Papagod ba ang guns? Hindi yan. Hindi na papagod ang isang guns. Nice one!
Officially, Ella. Aryan. Yan. Ayoko na sa kanya. Kasi puro siya love story. Parang... Sana all. Sana all. So, kayo talaga yung naglalaro sa Seven? Amon. Pero nag-start lang dito. Na-absorb ka lang din. Yung puso ko. Grabe. Parang nakakatakot yung mag-awit sila. Hindi sila pwede na mag-awit. Kailan ka pa yung nag-start maglaro? Balik-loob lang po. Pero dati na balik-loob lang po. After actually ako din, nung high school, pinag-badminton ako sa school namin. Wala akong sport. So sabi nga, kasi ako nerdy type ako. Parang artsy-artsy. Parang like, kasi yung kaklase kami niyan, like big I was always like a big kid. Actually, mas malaki pa kung high school ako kaysa kayo. Hindi tayo nag-dos tayo. Pero kasi as in, nasa 40 pounds na yun. Ay, go! Ano naman sir? Masyado sila.